Guys, gusto niyo ba ng passive income? So, make sure to watch this video. Kaya, are you ready? Let's go! What is up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz, and dito sa channel ko, I upload make money online videos and blockchain gaming NFTs. So kung bago ka lang dito, make sure to hit that subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. So in this video guys, ay ang pag-uusapan natin is Rplanet. So what is Rplanet nga ba? Rplanet guys is a revolutionized NFT staking DeFi system. So ano ibig sabihin nun? Sa Rplanet guys is mag-i-stake tayo ng NFTs para makakuha tayo ng Ether. Ether guys is a type of cryptocurrency used in Rplanet para makagawa ng elements. So I'll explain more on that later. So nakakuha tayo ng Ether dito at yung Ether na yun is dun tayo kikita. At yes, it's a passive income. Kasi pag nag-stake tayo ng NFTs sa Rplanet guys, is makakakuha tayo ng Ether per hour. Depende kung ano yung NFTs na in-stake natin. Dahil each NFTs guys na nakalista sa Rplanet website has its own staking power. Yes, it's a type of game guys, pero as of now, dahil nag-start pa lang yung game, yun pa lang yung meron sa kanila. Staking system at invention of elements. So I will also explain that later pag lumipat na tayo sa aking. So quick disclaimer lang guys, this is not a financial advice. Cryptocurrencies and blockchain games are very risky. So please do your own research and always do your own due diligence when it comes to investing. So anyways guys, para mas maintindihan nyo yung Rplanet, let's get into my computer so we can get started. So yun guys, nandito tayo ngayon sa PC ko and this is the Rplanet website. Okay, so dito guys makikita natin explore, mix, invent, generate unique NFTs, elements, and win prices. So how does it works? Okay, so paano nga ba nag-work yung Rplanet? So makikita nyo, mag-i-stake tayo ng NFTs dito at makakuha tayo ng cryptocurrency called Ether. Okay, now we can use that Ether to buy basic elements and we can combine that basic elements to make new elements. Okay, pag wala pang nakaka-create ng element na yun, is tayo yung makakakuha ng inventor price. Okay, at makakakuha tayo in wax or USDT or Ether. Pagka naman nag-invent kayo ng element at umabot na siya sa cap niya ng 600 over 600, is FTs na lang yung makukuha nyo. So hindi nyo siya pwede i-stake yung elements na makukuha nyo, pang craft na lang siya. Mabibenta nyo pa rin naman siya pero sa simplemarket.io pero hindi na sa Atomic Hub kasi NFTs lang yung pwede ibenta sa Atomic Hub. To give you an idea kung ano yung itsura ng elements guys, so ito siya. Makikita nyo may mga staking per hour na value siya. Okay? So nakastake yung elements ko dito para makakuha ko ng Ether na pwede ko ibenta into wax para kumita ako ng USD or ng pera mismo. Okay, kung makikita nyo, depende sa mahal ng element or kung gaano ka-complex yung element nung kinraft siya at sa rarity niya, yung staking power niya. Kung makikita nyo, ay iba-iba yung staking power niya guys. Ito, nakikita nyo, is nasa 1,595 and yung iba is nasa 100 lang. So, kung pumunta tayo sa staking ng Rplanet, makikita nyo guys, is meron tayong next reward. Tumataas to, depende kung ano yung mga nakastake sa atin. Pinakita ko sa inyo kanina kung ano yung mga nakastake sa atin dito sa elements at meron pang iba dito sa other collaborated nilang NFTs or NFT projects. Pero guys, mag-iiba na yung staking ng other NFTs kumpara sa Rplanet NFTs. Makikita nyo, pag pumunta tayo dito, makikita nyo may NFT tayo dito na 500 AE per hour. Hindi na siya fixed rate sa susunod guys kasi magiging staking pool na siya. Okay, ano nga ba yung staking pool? So, pumunta tayo sa announcement ng Rplanet. So, makikita nyo, from now on, each project listed within Rplanet staking system will have its own mining pool with a set amount of Ether designated to it every hour. The aggregate mining power is the main characteristics of each pool. Okay, so what does this mean? So, i-explain ko na lang sa inyo guys. Ngayon, ang gagawin ng Rplanet guys is every project is may nakaset lang na maximum Ether per hour na pwede makuha. At depende yung makukuha mo sa kung ilan yung AE per hour na nakastake sa'yo. Okay, so kung 500 man yung nakastake ko dito sa F-Legends kanina guys, is maaaring hindi 500 yung makuha ko. Pwede mas mataas or mababa, depende kung gaano kataas yung nakastake in total dito sa NFT collection ito. Okay, kaya mas better guys kung bibili kayo ng NFTs is sa Rplanet Elements kayo mag-invest kasi individual pa rin yung staking
power niya. Dahil dito sa F Legends guys, or other NFT collections is magiging staking pool na lang. Anyways guys, ito yung roadmap nila. Kung makikita nyo, part 1 evacuation, part 2 colonization, and part 3 is conquest. So makikita nyo dito na wala pa tayo sa super secret at FT swap, pero nag-Rplanet land sale na sila last time. So hindi ko alam kung bakit ito pa lang yung nag-check, itong mga ito pa lang at wala pa yung FT swap at super secret, pero nag-Rplanet land sale na. At masyado pong maaga guys sa Rplanet, kaya kung gusto nyo pumasok dito is solid pa rin siya, mabilis pa rin yung ROI dahil hindi pa ganun karami ng players. Dahil nga guys, it's not free to play. Kailangan mo bumili ng NFTs dito na i-stake sa Rplanet. So magkakaroon talaga siya ng buong game guys, hindi lang sa staking na ganito. So magkano nga ba yung pwede natin kitain dito? So medyo malaki yung pinasok ko ng pera sa kanya guys para maabot ko yung 7,981.8 AE per hour. So pag kinalculate natin siya using this website, rcalculator.net, base sa nilagay natin guys at sa price ng Aether at ng WOX, dahil Rplanet guys is made in WOX blockchain, makikita nyo na I'm earning 35 USDT daily or 270 WOX or 191,544 Aether per day. Okay? So makikita nyo yung monthly ko is 1,071 USDT. So pwede pang tumaas to or pwedeng bumaba, depende guys sa price ng Aether at price ng WOX fee. Mababa yung WOX fee guys ngayon, kaya medyo mababa yung nakukuha natin dahil nga nag-crash yung market or yung BTC, yung Bitcoin. Kasi guys, halos lahat ng altcoin guys is sumasabay sa Bitcoin. Pag tumaas yung Bitcoin, tumataas yung lahat ng altcoins, at yung pag bumaba yung Bitcoin, bumababa din lahat ng altcoins. So ngayon guys, bumagsak yung Bitcoin, kaya bumaba din yung WOX, which is an altcoin. So sana tumaas pa guys para mas mataas yung makuha natin daily, weekly, and monthly. So this is estimated lang guys dahil nga cryptocurrency is very volatile. Okay, so risky siya guys, tumataas or bumababa yung presyo niya. So there is also another thing on Rplanet, which is the generator. So eto guys yung magka-craft tayo ng elements. So dito nyo makikita yung mga elements nyo na pwede nyo ipang construct dito. So yung ika-craft lang dito guys is yung elements na hindi na-i-stake or yung fungible tokens. So kung wala ka pang elements is buy elements lang tayo, at makikita nyo ang pwede lang natin bilhin is yung fire, water, earth, and air. So makikita nyo na ito lang yung pwede natin bilhin na elements, fire, water, earth, and air. So pag-combine lang natin sila to get yung elements, at yung elements na yun is pwede natin pag-combinein din and makakuha tayo ng another new element kung tama yung combination natin. Pero huwag kayong mag-alala guys dahil meron tayong tinginan kung saan. Okay, so makikita nyo din tayo sa prospectors.online, alchemy.net. So don't worry guys kasi lahat ng links is ilalagay ko sa description. So makikita yung successful recipes. Pag pinlik natin yan guys is ito yung mga recipes na na-craft at tama yung combination nila. So makikita nyo gold, paper, pressed is equals to money. So makikita nyo yung result money. So nakakuha siya ng element money nung pinag-combine yung dalawang gold, isang paper at isang pressed. Okay, yung total crafts pa lang niya is 66 dahil napakamahal ng Aether cost. So para makraft mo yung money guys, kailangan mo ng 43,690,000 Aether. Dahil ito yung mga kailangan mo na elements: 606 air, 1,592 earth, 1,101 water, and 1,075 fire. Okay, so syempre kung mamanumanuhin natin yung dito sa generator, mamanumanuhin natin siya dito na pipili ko ano yung mga kailangan, titingin ko ano yung recipes na kailangan, is meron tayong tools na pwede gamitin, which is yung Rplanet tools. Kung pupunta tayo dito sa element generator guys, okay, makikita nyo dito yung lahat ng elements na na-craft na. At makikita nyo dito kung na-cap na ba siya. Kasi guys, pag sumobra sa 600 out of 600, tapos nag-craft pa kayo nito, for example, this one garbage, pag kin-craft nyo siya guys, is FT na lang yung makuha nyo, or fungible tokens na lang. Hindi na siya stakeable, pang-craft na lang siya. Okay, so hanap tayo ng pwede pang i-craft para makakuha tayo ng NFT ng element na yun. We got our jobs back! Forever! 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 One eternity later. So, ito guys yung pinakamura nating nakita, 509 out of 600, which is yung glasses. Pero ang kailangan mo is 1.9 million Ether. Okay, so pero hindi mo na siya manumanuhin, kailangan mo lang pindutin yung build at mag-login ka lang dito. Okay, so piliin nyo lang yung Wax Cloud wallet nyo and then click nyo lang yung approve. So,
So pag naka-login na kayo guys, kailangan nyo lang ng 1.9 million Ether sa inyong wallet. Okay? So dito nyo yun makukuha. So pagka meron na kayo 1.9 million dito guys, or pag naipon na kayo dito sa wallet nyo na 1.9 million, is pwede na kayong mag-craft dito sa generator. So hindi nyo na kailangan manu-manuhin na i-craft tong mod, craft tong rain, craft tong energy, para lang mabuo yung classes. So kailangan nyo lang purchase missing basic element FTs at magkakaraft na siya pusa. So lilitaw dito sa log output yun. Okay, so wala akong 1.9 million Ether, kaya pag kinlik ko yan, is lalabas lang dito is you don't have currently enough Ether to purchase these elements. Okay, so ganun lang mangyayari guys, and mag-autocraft na lang siya. Makakuha kayo ng pack sa inyong generator inventory. Okay, dito. Makakuha kayo ng pack dito guys. At pagka na-craft nyo na yun guys, is dito mapupunta yung pack nyo at i-unpack siya. Depende na lang yung makukuha nyo na 80 per hour kung ano yung rarity nung makukuha nyo na yun. For example, common, uncommon, rare, epic, legendary, at mythic. Siyempre, mythic guys yung pinakamahal pero pinakamahirap makakuha. Pero pag nakakuha kayo na yun guys, is napaka-solid. Also guys, to check the elements staking calculator kung gusto bumili ng elements sa Atomic Hub, is ito yung kailangan nyo. Okay, so para hindi na kayong magpunta pa dito sa Rplanet tools dahil meron ditong function na staking calculator, kailangan nyo bilhin yung atomic asset at ilalagay nyo yung asset ID dito. So para magawa nyo yun, gusto nyo mano-mano, kunin nyo lang tong ID na to. Okay, copy lang natin yan at space lang natin. Ito, check state rate. Makikita natin yung AE per hour niya or Ether per hour. Pero kung gusto nyo mapadali ang buhay nyo guys, I suggest downloading this Chrome extension. Okay? So, pag nandyan lang kayo guys, kailangan nyo lang pinutin yung show me the AE per hour at lilitaw siya. Makikita nyo yun na 30, 30, 30, 30. Ayun na yung mga AE per hour niya. I will also leave the download link down in the description. So, we shout out to Brio from Rplanet Discord server for making this Rhub extension. Okay? So, that's it guys for Rplanet. Wala pa siyang games, pero pwede ka nang kumita rito through staking NFTs. Okay, pag nilabas yung game nito guys, promise na mukhang mas solid yung game nito guys kasi yun yung fino-focus ng mga devs ngayon. Tingin ko is mas tataas pa rin yung presyo ng Ether pag nagagamit na yan or pag mas marami na yung use case inside this blockchain game. So ayun guys, that's all for Rplanet. So ganun lang siya guys, kung makikita nyo, passive income na may nakukuha tayo na Ether per hour. At pwedeng tumaas or bumaba yung kita natin dito depende sa prices ng Ether. So syempre, mas mataas yung price ng Ether, mas malaki yung kikitain natin. Also guys, nag-i-start pa lang I think yung Rplanet dahil ang dami pang hindi na ilalabas sa kanya. Dahil nakita nyo naman yung roadmap kanina, halos wala pa tayo sa phase 2 or nag-i-start pa lang tayo sa phase 2 ng Rplanet. So yung other project na ilalabas guys is I think yung magpupush sa Ether prices na magbibigay sa atin ng chance na mas malaki yung kikitain natin dito. Kaya mas maaga, mas maganda pumasok. So once again guys, this is not financial advice. Please do your own research first. So yun lang guys, if you want to know more about blockchain gaming and NFTs, make sure to join our Discord server, Real Deal Guild. I will leave a link down in the description. So, once again guys, kung bago ka lang dito and you like this type of contents, make sure to hit that subscribe button dahil I will be uploading more kind of these videos in the future. So, once again, I'm Gabriel Diaz. See you on the next one and bye!